Hi guys! It's me, Juvstyle, and today's video, ang gagawin natin ay yung full-on glam makeup tutorial ni Miss Barbie Forteza. And how I did this look? Just keep on watching. Okay, first ang gagamitin ko foundation, itong MAC Studio Fix in the shade C20. Okay, next maglalagay na tayo ng concealer. So, ang gamit kong concealer is Nars in the shade Light Vanilla. Okay, set na natin siya ng loose powder. So, ang gamit ko is Coty Airspun in the shade Translucent Extra Coverage. Okay, next, contour na tayo. So, ABH ang gamit ko. Itong shade ang gagamitin ko. Para magkaroon tayo ng definition sa face, hindi siya magmukhang flat. Dahil bilog ang mukha natin, kailangan natin mag-contour. Okay, so next, kilay naman. So, ang gamit ko is ABH ulit na eyebrow pomade in the shade Taupe. Okay, sa eyeshadow na tayo guys. Ang gamit kong palette is Morphe 35R. Okay guys, sa eyeliner na tayo. So, ang gamit kong liquid eyeliner is from Fashion 21. Okay, so blush on na tayo guys. Ang gamit kong blush on, itong MAC in the shade Melba.
Okay, next highlighter na tayo. So, ang gamit kong highlighter is from MAC in the shade Soft and Gentle. Okay, sa lips na tayo. So, ang gamit kong lipstick is from MAC in the shade Flat Out Fabulous. Next, papatuan ko siya ulit ng another shade na lipstick. Ito ay Please Me from MAC para makuha natin yung color ng lipstick ni Miss Barbie Forteza dahil wala akong ganong kulay na lipstick. So, ganito na lang yung ginawa ko. Oy, may nakalimutan ka. Nakalimutan natin mag-mascara and lashes. So, wait lang. So, ito na. Ang gamit ko is Taiwan lashes. Ang ginamit kong glue is from Nichido. So, kaya pala kanina parang may kulang. Nakalimutan natin maglagay ng eyelashes. So, ayan, lagay natin eyelashes. Ayan. Okay, so, isa naman. So, ayan, naisuot na natin yung ating lashes. And then, magmamaskara na tayo. So, ito ang aking gamitin mascara. Itong sa Nichido. That's it guys. Sana enjoy nyo itong video na to, and kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe na po, and don't forget to click the bell button para po ma-notify kayo sa mga ina-upload kong video. And thank you for watching guys. I'll see you on my next one. Bye!